makalimutan yung panahon. Panahon? Yung araw. So yes, wait lang, umangat yung damit ko. Happy Saturday! Saturday. Happy Monday, everyone! So, October na po. Ayan, so yun. Kakagaling ko lang po sa Aldi. Gutes for Ale. Sa Aldi kasi bumili ako ng pagkain. So, nakikita niya may biscuit. May tinapay pa dito, di ba? May tinapay pa ulit. Kasi, bumili ako nito guys, kasi baon to na aking, ito na rin yung pinababaon ko sa asawa ko kasi medyo nagsasawa na siya doon sa ibang tinapay. Char! Ayan. Tapos bumili din ako nitong tinapay na itong isa pa din yung ganito, kasi pababaon din natin sa kanya. Ayan. Para, meron siyang mga pagpipilian sa mga kakainin niya. Mas maganda yung meron gano'n. Yes, ayan. Pinamang sa likod. Tapos, may tinapay pa ako dito. Diba, puro tinapay. Halak pa. Kasi na ba yung tinapay? Ito naman ay tawag dito? Croissant. Croissant! Okay. 2 piraso. Diyan ko muna. Tapos, bumili ako ng sausage for my husband. Sausage and cheese. Kasi wala na siyang ganinuran. Tapos, syempre, ang Pombear. Ang ating, of course, the teens. Bumili ako ng 3. Ayan, Marsh. 3, just the 3 of these. Charita. Saan yung isa? So, ito yung isa. Yarn. Tapos, mga Mars, bumili din ako ng lotion. Kasi wala na akong lotion. Sobra. As in, ubos na sa lotion ko at I need lotion. So, pinili ko yan. Mura-mura yan. Okay yan. Binasa ko naman ng yan. Okay naman siya. Oo, maganda. Ano siya, with avocado oil and... bumili ako ng 2 yogurt. The strawberry yogurt. For me and my lovey. Kakainin namin yan. And of course, milk. Kasi wala na kaming milk. Meron pa naman pala. Konti na lang siya. So, yes. Konti na lang yung ating gatas. So, I buy na para in case of... Pero to guys, konting-konti na lang siya. So, pag nagkape, wala nang mailagay. So, yeah. Bumili na ako ng isa pa para, may gatas pa dito. Kasi pag naggagawa kami ng kape, kailangan ng gatas. Requirement yun. Choice! Ayan. So, yun. Puno na naman ang aming refrigerator. And of course, the banana. Ayan. So, wala kaming banana kanina. Kaya, yun. Wala akong nababaong banana sa asawa ko kasi nga, hindi kami nakabili. Kasi dito guys, apple. Ito yung bigay gagahapon. So yeah. I'll tell you later about the story behind the apples. Char. Yeah, so may apple and 1 peras. Yeah. So, meron naman kaming prutas. So, ilalagay na natin ito dito sa loob kasi this is my love's food. Yeah. So, yung maliit dito na Coke o na regular. Malamang, sino pa iinom yan? Edi si Michelle. Charis. Ayan, so nilagay ko na dyan. And, mga Marsh, all in all, ang nabayaran ko for today's video is 1698 overall for today's video. So that's for today's video. Mahalaga may lotion ako. Yan, hindi natin kailangan ng mamahaling lotion. Ang kailangan ko ay lotion talaga kasi nagdo-dry talaga yung skin ko, mga Mars. Sobrang dryness overload, mga Mare, ang aking skin dahil malamig na, mga Mare. So yes, Mars. So yeah. Ayusin ko lang ito, mga Mare. Ayun. Mag-aasikaso tayo dito sa bahay.
The very usual thing na ginagawa syempre dito sa loob ng bahay. So yun, update na kayo later mga Mars! Ang oras na ngayon is 1:30. Ayan, 1:30 in the afternoon. Happy Monday! And yes, it's October na mga Mars. So yan, October na. Parang kailan lang nag-September, tapos ngayon October na. Ang bilis-bilis ng araw, ng panahon, ng buwan. Tapos ano na ulit? Another year na ulit. Ayan. So, ayan. Kain tayo! So, hindi ako nag-vlog mare nung mga nakaraang araw. Kasi pahinga. Jor! Madilim ba? Didiliman ba kayo? Or ano? Charis, joke lang. Kinanong nung akala mo makakasagot. Charis. So, yun. So, yes, kumakain po ako ng lunch. At as you can see, guys, may pansit. I like this. Kasi, the story behind the pansit is, pumunta kami kagahapon, nag-attend kami ng Filipino community, sa isang church, Filipino church community. Church kami kagahapon ng aking asawa. Tapos, doon sa church na yun, may kainan, may kainan. Yung after, may pagkain, may salo-salo silang tinatawag na ganyan. So, syempre, nakikain kami. Ayan, so, medyo shy yung pa yung lola niyo. Syempre naman, first time, tsaka syempre, kumbaga hindi pa masyadong kilala yung mga tao doon. Pero I'm happy kasi very welcoming sa mga bago. Kasi ganun naman tayong mga Pilipino, 'di ba? Very hospitable tayo pag meron tayong mga bisita or mga bagong ganyan. So thank you so much po sa pag-welcome sa aming mag-asawa. Ayan, so maraming salamat po. Hindi ko na po masyadong matandaan yung mga names or pero maraming salamat po sa inyo. Ayan, tapos syempre may pa-Sharon sila. Ayan. So, nahiyang-hiya nga ako. Sabi ko, sabi niya gano'n. Tapos sabi niya, okay lang yan. Kaysa naman sa, masira ang mga pagkain. Gano'n. Eh, ako pa man din, nag-isip akong gagawa ng pansit kasi guys, gusto din ng asawa ko yung pansit. So, wala lang akong makitaang pang mga, pumunta kasi kami ng Asian store, walang ganito. So, yun. So, sabi ko, pero dahil nga may ganito sila, sarap talaga ng pansit. Kasi pag papapiliin mo ako ng spaghetti or pansit sa mga piyesta or sa mga pansit talaga ako, guys. Ayan. So, yun. Masarap talaga siya yung pansit. Tapos, may maha blanca. Ang daming Filipino food. Ayan. So, nagpapasalamat talaga ako. Binalutan nila kami nito, Kasi sabi ko, nakakahiya naman. Sabi niya, okay lang yan. Ganun talaga. Kaysa naman iuwi pa yan nung nagdala. Siya na nga nagluto. Uwi pa niya yung luto niya. Kami matitira. Parang ganun. So, may dala kaming kanin. Binalutan kami ng kanin. So, thank you, Sis Amy. Ayan, si Amy yung pangalan ng isang na-meet namin doon. Hello. Tapos, ayan. Tapos, ito yung pansit. Pinagbalutan na din kami ng pansit bihon, tapos pansit canton. Tapos, pork afritada ba yun? Pork afritada. Tapos meron akong 3 donuts, tapos meron akong 5 apple, tsaka 1 peras. Ang dami nilang pagkain. Oo nga, ang dami nilang pagkain. Tapos, yung maha blanca na luto ni Sis Sugar. Ayan. So, thank you so much sa inyo, mga kababayan. Ayan. Nakakatuwa. Very welcoming sila. Kaya, yun, happy ako na may nakilala akong Filipino dito. Ayun, tapos naghihingian ng number na pangalan kasi i-add nila ako sa group sa mga updates ganyan, ganun. So yun. At tutuwa ako kasi gustong-gusto ng asawa ko. Ayan, nagustuhan ng asawa ko. Yun. So yun. So yes. Thank you po. Thank you po sa inyong welcome sa aming mag-asawa sa inyong group. Ayan. So yes, nice meeting you all po. Salamat po sa pagkain. Ayan. Dahil pagkain, promise. Yun lang, kakain ako mga Mark. Yan ang update natin. Hindi ako masyadong nag-vlog. Tapos, nung Sabado lang kami, pumunta lang kami sa Dome. Sa Cologne Cathedral. Ayan, naggala-gala lang kami doon. Ayan. Tapos nung Sunday, yun nga, nung morning dito lang kami sa bahay, tapos hapon kami umatin doon ng sa church. Kasi once a month,
one Sunday, every first Sunday of the month, ayun yung, ng mga Filipino community, ayun yung, ayun yung church service, ayan. So, every first Sunday of the month siya, dito, sa aming lugar. Sarap. Sarap ng pansit. Yan. So, yun. And then, I was thinking na, after this vlog, mapapanood ninyo, guys. Balikan natin ng konti yung mga nakaraan. First, i-upload ko yung mga video namin noon pa. Mga late vlogs ko noon pa na naandun kami, na sa Pilipinas kami, yung pagkikita namin ng aking asawa, ayan, para sa aking mga sa aking mga subscriber, makita ninyo yung yung first naming pagkikita. Ganyan! Charis. So, yun. Gusto ko lang naman i-share. Ayan. So, wala nang masama doon. At sabi naman ng aking asawa, okay lang naman daw sa kanya. So, yun. So, yes, guys. So, after this video, yung mga mga late vlogs ko sa Pilipinas, i-upload ko, guys. Sana panoorin ninyo, mga Wars! Tapos, syempre, abangan ninyo yung mga susunod natin mga fresh vlogs. Ayan. So, ayan, gagawin ko ang aking makakaya to make vlogs every day para ayun. Isa din kasi ito sa mga hobby ko at isa din to sa mga gustong-gusto kong ginagawa na para ko kasi itong video diary, ganyan. At of course, para naman yung mga family ko, friends ko na nasa Pilipinas, malalaman nila yung kung ano yung ginagawa ko dito kasi sobrang layo namin sa isa't isa. Tapos kasi minsan pagka naiisip ko nakakalungkot, ganyan. Pero, yes, ganito talaga yung buhay, kasama talaga siya. So, yun, ito yung way ko of making myself busy para hindi ako ma-bored at para hindi din ako ma-homesick, ganyan. So, yun, making videos, ayan. So, yes, sana supportahan ninyo, mga Mars. Salamat po! Kain tayo din mo, naka-handful of pansit. Ang dami namin pagkain dala. Grabe. Nahihiya ang sabi ng asawa ko. Okay na. Yan. So, kain tayo. Yun lang naman yung update. Tapos sinasama ko sa ulam tong may chichirya ako dito na yung yung shrimp May shrimp ako dyan, pero ayaw ko muna siyang lutuin siguro. Kasi may pagkain pa naman, so yun. Meron pa nga ako nung lumpia, hindi ko na paprito. Pagka gusto kong kumain lang. At saka hindi naman nasisira yung pagka-frozen, yung lumpia, di ba? Medyo madilim ba yung ko? Wala ba akong ilaw? Talis. Sarap. Ayun yung ating update. Yun. So, yes, mga Mars. Salamat sa patuloy na pagsusuporta ng aking YouTube channel. Wala akong picture nung nagpunta kami kahapon. Sila ang madaming picture. So, abangan ko yung upload nila. Kasi nga, i-add ako sa group. So, abangan ko yung upload nila. Yung picture. Kasama yung, ang dami mga Pilipino. Kasama nila mga German din, ganun. Sarap. Ayan. So, ayun lang mga for today's video. Sana
nagustuhan niyo at sana panoorin niyo yung mga throwback vlogs ko. Ayan. So, thank you guys for watching. I hope you enjoyed this video. And I will see you on the next one. Always smile. Dankeschön. Tschüss.